3, 2, 1. Ito nga po pala tayo guys, no? May tumawag sa atin, nagpapaayos ng kuryente. Sana all. Kasi yung unang lagay dito, yung nang gumawa, yung live niya ay dito nilagay sa ground or sa neutral. So inayos natin, dito natin nilagay sa kasi yan naman siya guys, oh. Nakikita naman natin yung logo kung para saan, kung saan natin ilalagay banda yung live or load kung tawagin. Wow. So, ito siya guys. Ayan. Ngayon ang naging problema naman, ito. imigrasyon di. A few moments later, 2,000 years later. So by the way guys, dito na rin lang tayo isasama ko na to guys, no? So sa mga kapwa ko electrical, no? Electrician, ayusin natin yung gawa kagaya nito. So mapapansin nyo guys yung butas na yun, lusutan. So ibig sabihin walang pader sa likod. Sana sa mga nag-electrical, ilalagay natin sa tama yung trabaho natin kasi Bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! A few moments later. no? Sa guys, hindi talaga pasado sa akin tong What? Bro, what are you talking about, man? A few moments later. A few minutes later. A few inches later. 12 seconds later. 3 days later. 3 weeks later. Many months later. guys, nagawa na natin, no? So guys, so ayan guys, gawa na natin. Goods na siya guys, working. Okay na po sir? Sige. So ayan lang guys, no? Goods na. So safety lang guys, safety. Suot ng guantes. Sana all. Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.